welcome back to my YouTube channel, Sweet Caroline. And today, ECQ na naman. And dumating ang aking in-order na Deerma vacuum cleaner. Kasi, eto na naman tayo sa bahay. So, hindi naman tayo makalabas. So, magiging OC na naman tayo sa paglilinis. And, habang naglilinis ako, so, iniisip ko kung ano yung mga vacuum cleaner na madaling makaalis ng mga mga maliliit na particles or yung mga dapat ay strong enough na humigop ng mga dumi sa sahig and also yung mga sa pader. Okay? So, let's check it out. But before that, please like and subscribe #Sweet Caroline and don't forget to press the bell. So, okay, let's start the unboxing by Deerma vacuum cleaner. So, let's find out kung ano ang nasa loob nito. Pricing. Okay. So, what we have here, yan. Okay, andito yung pinaka-vacuum. Kasama yung kanyang socket or nozzles. Okay, may mga purpose itong nozzles na to. Ayan, you have this one. Ayan, nozzle, and then the brush. Okay. Ayan. And also, meron siyang, okay, this is the flat one. Ayan. So, yung flat na siya yung mag-a-absorb ng mga dust or hihigop ng dust. And meron siyang handle. I think itong handle na to ay flexible. So, simulan natin ang pagkabit and we're gonna try it. So, ito naman ay 220 volts. Ito yan ang power on off. And this one should be detached. So, supposedly yan, dito yan makakapture yung dirt. Okay, so try natin tong nozzle na to. Itong nozzle na to is for hard to reach areas tulad ng keyboards or yung mga maninipes na lalagyanan na hindi talaga maabot. Katulad nitong Iwata. So kailangan nating i-vacuum yung mga alikabok na nandyan. So let's try. Okay, so ito naman, next nozzle, ito naman ay para sa mga beddings. Okay, pillows or yung mga sofa. Okay, the next nozzle, ito naman, so you see, meron dyan konting brush. And ito naman ay para sa mga linens. Pwede rin siya sa mga, like suit. Okay, so, pwede rin siyang gamitin. So, try natin sa bed. Okay, so, kailangan lang hawakan yung maigi yung pillow or yung beddings or yung linens kasi nakaka-suction siya ng mga dust mites. Okay? Okay, so ito naman ang para sa floor. So, ayan, attach natin yan muna. Ayan yung nozzle para sa floor. Pero syempre, kailangan natin yung handle, no? So,
Para ikabit natin yung handle, bubuksan lang to. And then, pasok siya. Okay, there. And then, snap it again. Snap it back. Ayan. Okay. Stick sa tatlo, okay? Ayan. So, angatin lang ng konti para i-absorb na yun natin. And, pwede rin siya sa carpet. Okay, so ayan, nakuha natin yung mga dirt. So, tingnan natin, di ba? Let's check kung talagang pumasok yung dumi dito sa, of course, this one is, okay. So, ayan. Pwede natin itong tanggalin. How do I? Pull? That's pull. Okay, ayan. Di ba? So, nakuha na natin yung dumi. So, and then, washable naman to. So, hindi siya, matigas siya, hindi siya parang paper. So, yung dust dito, pwede naman nating itapon. Okay, pwede rin siya sa wood, carpet, and tiles. Let's try sa wall. Paano? Okay. Perfect. So, this is recommended. Deerma Steel Filter Vacuum Cleaner. Strong suction. Strong cleaning. Strong effect. Okay, super satisfied ako dito sa Deerma Vacuum Cleaner. It makes my life easier sa paglilinis na naman. So, well, maraming lilinisin ngayong ECQ. So, it's time. And it's only 999 pesos. Okay? So, buy na. Buy na. This I get from Shoppee. Okay? Okay, see you next time for our next unboxing. And please like and subscribe. #SweetCaroline.